Paano mo alam na ang nasa iyo o tinatanggap mo ay tunay at totoong pagpapala? Hindi dahil ikaw ay may pera na pinagpala ka na. Money is not an automatic blessing. Hindi rin po ibig sabihin na maganda ang itsura, ito ay pagpapala na. Not all beautiful things are a blessing. Mas maganda yung a beautiful heart than a beautiful face. Amen? At hindi rin po ibig sabihin na masarap at maginhawa ang pakiramdam mo. Na blessing na yan, galing sa Diyos. Ang tunay na pagpapala o blessing ay galing palagi sa Diyos. Gusto ng Diyos na tayo'y umasenso, umangat, lumago, mamunga ang ating buhay na walang kasamang pagdurusa. Kung inaakala mo, dahil sa diskarte mo, sa sipag mo, sa talino mo, kaya pinagpapala ka ngayon, meron kang blessing, diyan ka nagkakamali, kapatid. Ang tunay na pagpapala ay palaging nanggagaling sa Diyos. Pinagyayaman ka, pinapabuti ka na walang kasamang lungkot o pagdurusa.